ang rated SPG Top Secret mo? Nahawakan ko po ang matamlay na talong. Chat kami, sabi niya pwede ba daw siya mag-sleep over dito po sa bahay. Sabi ko okay naman, pwede. Sabi ko basta may alak, may balak. Sabi ko sa kanya. Na-feel ko na yung isa niyang kamay nasa ulo ko na hanggang humarap na din po ako sa kanya. Tapos bigla na lang siyang humawak sa bewang. Kung pinasok niya sa tahong yung talong. Hindi ko siya na-feel na matigas. Tamlay po ang talong. Matamlay na talong. Bakit nga ba nagkakaroon ng matamlay na talong? Kasi kulang sila sa Rexidol mo. Yung ba yun? Duda, sakit ng ulo, sakit ng katawan, binat at lagnat ang ginagamot ng Rexidol Yes. Forte. Pero kasi, Ano? may sakit yung talong. Para ganun sa kailangan yung mag-uminom ng gamot, gano'n. Gamutin niya yung sakit niya, gano'n. Baka naman kasi talaga, inisip ko nga talaga nung narinig natin yung call natin last week para sa SPG, hindi kaya maluwag lang talaga yung dun sa girl. Yung mag-e-echo, yung kapag nag-hi ka, hi! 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 Charot Hindi lang, naman, with hindi the naman. rod. Pero ito lang ha, may kasabihan kasi yung mga eksperto. Wait! Sinong eksperto to? Linawin mo! Si Doc Angelo Bautista. Nandadamay ka pa ng mga eksperto? Ikaw lang naman talaga nagsabi nito? Sabi nga daw, ng ekspertong kakilala ko. Okay. Sabi niya, kapag nasobrahan ka daw sa pag-iinom, o nasobrahan ka daw ng alcohol content sa iyong katawan, hindi daw maganda ang function ng iyong mga muscle. Narinig ko na rin yan. Kailangan daw, tama lang daw yung alcohol content na iinumin ng isang lalaki para boom boom, pak pak, ganun. Pero sa babae, walang problema kahit marami. Nainom. Masama lang sa kanila. Siyempre, baka hindi na nila alam yung ginagawa nila. Totoo. Tsaka baka mamaya makatulog na talaga siya tapos sayaan na lang na may mangyari, diba? Yes. Dapat, drink responsibly. Yan. Ganun dapat. Oo naman. Parang ina-apply mo sa sarili mo yan, ha? Oo naman. Sinasaktuhan ko lang inom pero kunyari, pare, lasing na ako. Kunwari lang pala. Yakapin ko yung katabi ko, Mari, lasing na. Hoy! Pag inuman lang. Walang tikiman ng kainuman. Walang tikiman? Wala. Pulutan lang yung tinitikman, hindi kainuman. Ay, kala ko yung kainuman tinitikman. Grabe, punong-puno ng kasamaan. Ayun, Friday kasi. Kaya nga magsimba ka this Sunday. Magpapagpag ako mamaya. Anyway, alas 7 ng gabi hanggang ating gabi. Magkasama tayo kapiling ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isang mainit, nakakapanabik at nakakakiliting mga revelasyon na sikreto mula sa ating mga kabisyo. Dahil today is Friday, araw ng mga ma-el as in malalambing. Ay, grabe. Pwede rin ma-el as in? Ma-lovable. Grabe. Grabe naman yung lovable na yan. Kaya naman, eto na po ang patikim ng SPG as in Super Pagganern Secret File. Babe, sorry. Hindi ikaw ang naka-first blood sa akin. Pag naglaro ka ng ML, merong ganyan, no? Oo, Dota, ML, First Blood.
Dati, alam mo may nag-comment sa picture ko. Ano Sabi, sana maka-first blood sa'yo. Yung background ko nun, parang mga online gaming. Oo. Tapos nag-isip talaga ako, ano ba tong first blood na to? Ano to? Gusto niya ba mag-mens ako? Ganun. Ano yun? Or parang masaktan niya ako, kaya dudugo yung puso ko. Ano ba ibig sabihin ng first innocent. blood? No? Nung time na yon. Oo. Ngayon, syempre, alam ko na yan. Hindi lang first blood. Ano? Mega kill. O nga, no, mega kill kapag Hindi marami lang yan. ka napatay. Ano ba? Meron ba? Maniac. Sira ulo din pala yung mga nag-invento ng ano, no? Oo. Ng mga phrases dun sa nilalaro natin eh. Oo. At yung pinakamatindi talagang achievement mo ay? Yung godlike. Grabe, nagsimula sa first blood, no? Oo. Tapos naging mega kill. Tapos, Maniac. grabe yung maniac talaga. Tapos godlike na, iba din. O, abangan natin to, yung mga mangyayari sa ating SPG Secret File Sender sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is, and susunod na ang SPG as in Super Pack and Earn Secret File. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.